that was the consideration. That was the consideration, oo. So, bakit siya? At saka yung may leadership ability and is a good working relationship with the members ng ng AFCs. Very good. Now, I also learned that you had this youth forum in yes, may kami yung parang youth camp. Okay. Participated in by members ng 4H Club. These are for rural youths. Actually, 4H Club is a international organization. Matagal na ito. Matagal na ito, oo. Ang nakafocus, ang nakatutok nito ngayon, yung Agriculture Training Institute, which happens to be an attached agency of the DA. So, we're also supporting that program. Mayroong yung camping. It's not only training, mayroon din tungkol sa values, reorientation, and may skills training, may mga pa-contest din yan. And we are supporting that. Lalo na po niya na ang youth medyo they are not enamored with agriculture. Nakafocus sila sa mga 80s and other it's sad to say na agriculture country kita medyo may interest ang youth. Kaya we are trying to win them back to at least to have interest and appreciation of agriculture. Kaya po itong youth camp na this is being done yearly. Oo. And isa lang po yung project niya kasi may iba pang project for the youths. From among those participants, nagpipili doon ng mga ipapadala sa international training. Mayroon tayong pinapadala sa Hawaii, sa US, sa Guam, iba't ibang countries. Mayroon tayong program dyan, international youth exchange. Mayroon yun sa local, habang they are working there, parang nag-OGT, they are being paid. May salary na sila. While gaining experience, nakakaano rin sila na they are gaining also income. Yung travel, yung chance to travel. To travel, yes. Paano ka maging member ng mayroon kami sa mga probinsya, sa probinsya, mayroong coordinator, youth coordinator, mayroon ding municipal coordinator. Sila ang nagre-recruit niyan. They are organized. May mga mga activities din, then may mga projects. We provide funding. Kung mayroon silang proposal, pino-provide namin ng funding. 4H Club. 4H Club, oo. Binibigyan sila ng proposal kung may mga they have to attend somewhere, sino-shoulder yung kanilang expenses. And ang saro pong ng 4S Club na sarong successful sa kabintang model si Leonardo Librea from Ocampo, yung ng strawberry. Yung he became famous because of that acclimatization ng strawberry. He learned the technology he was sent to Hawaii. I see. Ito yung may plantation yun sa Ocampo. Ocampo, okay. Yun, produkto yun ng ng international 4H yan na sa international pinadala. He learned the technology. Tapos pinag-breed niya yung galing sa bagyong strawberry saka yung dala niya from I think from Hawaii yun then inacclimatize niya. Adapt niya yung technology. So isa yun sa sabi natin na successful or model youth na nakinabang doon sa programang ito. Maganda pala. Then talagang siya ngayon, nag-concentrate sa agriculture na pinakita niya na it's a worthwhile it's worthwhile to engage in it's a worthwhile enterprise na unlike ng iba masyadong na doon lang sa mga hindi kailangan ng lupa. I think the bottom line is that there's future in agriculture. Yes, there's future. Basta open ka sa mga new ideas and kahit industries ka. So, they are showing the way itong mga kong youth. And nag-share po duman sa mga graduates o sa mga dati ng mga bayan ng mga mga youth. Okay. We will again pause for a while. When we return, mapadabis kita sa tuwing discussion. Don't go away. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay,
at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Okay, minabalik kita sa programa kang Department of Agriculture Region 5, tapatan sa agrikultura dito sa GNN TV48 Naga. Alam niyo, this was a program which was conceptualized by, of course, our guest here, si Ms. Bordado, and also si Director De Los Santos, in order for us to give you information about the programs that the Department of Agriculture is doing here. So, let's now continue. Ma'am, ano pa bang ibang activities? Mayroon po kami naka-schedule na Farmers and Fisher Folk Festival. Dito po yung gagawin sa within the DA compound. Kung saan mayroon pong parang agri-fair. May mga selling and exhibit booth. May invited tayong mga exhibitors and sellers from the 6 provinces. Oh, so region-wide to. Region-wide po ito. Then, yung iba pang grupo, may ano po tayo dito. This is being spearheaded by the Agribusiness and Marketing Division under Mrs. Adelina Losa. In the other provinces, mayroon silang mga ongoing agri-fair. Sa Naga City, nag-open din last Monday. Yes, I noticed that. Mayroon po silang agri-fair. In Albay, mayroon silang Magayan Festival and may part din yung agri-fair doon. So may mga booths din, may mga products for sale. And in other provinces, mayroon din. Sa Catandaanes nga, mayroon din silang parang Abaca Festival. Because Catandaanes is our major producer na of Abaca. And we are helping them recoup kasi malaki yung losses. So mayroon naka-schedule din, I think, May 22 pag ang niya. Ang mga ibang munisipyo mayroon din silang kanya-kanyang activities. This is parang in recognition of the contribution of the farmers sa agriculture sector, yung pinapahalaga ng kanilang role. Ang theme ng celebration ngayon is masaganang agrikultura at pangisdaan, masaganang bansa. Okay. So, parang gano'n. Kung maganda ang ng agriculture sector, siyempre maganda rin ang ating nasyon. Kasi this is the linchpin ang agriculture ng ating economy and also the backbone. So, sa
May 23 will be the awarding ng mga Rice Achievers. Rice Achievers. National Rice Achievers Awards. And ngayong taon, meron tayong awardee, the City Government of Ligal. Okay. Ito yung mga best perform, maganda ang yield, yung performance, saka yung increment na ano. So, meron pong awarding yan sa PICC sa Manila. That will be on May 23. When you say yield, it has improved the number of... Oo, malaki ang kumbaga nagtaas ang yield, ang area. Saka yung mayroon din siyempre investment ang LGU. Isa yun sa mga criteria na nagbigay ng investment sa agriculture. Kasi hindi naman sa lahat ang ibang LGUs walang masyadong support sa agriculture sector. So, we are recognizing yung mga LGUs are giving support, hindi lang lip service, talagang in terms of appropriation and income na binibigay sa agriculture. So, Ligao City. Noon, ang nanalo nito yung Naga City. Kaya lang ngayon hindi sila na-submit on time yung kanilang For the last 2 years, Naga City. Ngayon, yung Ligao City. Oo. So, yan ang naka-line up Anong ngayon. average yield ngayon ng per hectare? Nasa, sa atin ata, sa 4 point something metric tons. Okay. So far, ang this will be discussed by our rice coordinator. Nasa 5, sa overall, ang Bicol ay pang-5. Ang ranking natin sa producer. And in fact, ang Camarines Sur ang biggest producer, contributor sa Bicol region. Okay, yeah, of course. Kasi malaki ang area natin sa sa rice. And iyon po ang nakaano dito. Aside from the marami ding ongoing mga trainings na Okay. sa sa iba't ibang programs, hindi lang sa rice. In fact, sa 10 pala mayroon kaming may Kasaba Festival diyan naman gagawin sa Tinangis. Okay. Kasaba Festival. So, yung interested po, part pa rin ng celebration, Kasaba Festival dito sa Tinangis sa Pili. Oo. So, and right now, nag-ano kami ng documentation ng ating mga entries para sa Gawad Saka, yung mga agri-achievers sa iba-ibang categories po yan. May farm family. Nationwide to, no? Nationwide. Mayroon tayo, magsusubmit tayo ng entries to vie for the national award. So ngayon po, nasa process, tapos na yung evaluation, we're in the process of yung dinodocument na yung mga napiling mga finalists for the region. What other programs are lined up in the end of the year? Mga major activities that you don't maraming nito, pero ang isang namin, yung advocacy namin na this is throughout the year. We are sustaining the advocacy for Be Responsible campaign. Yung bang ina-advocate natin na yung judicious and proper consumption of rice and yung palay. When you say yung judicious, the way we eat, the way dapat yung tama lang kasi based on ang daming wastage natin. At I think every person wastes about 2 spoonful of rice a day. Right. Kung i-convert mo, kung i-ano mo yan ng 1 year, ilang millions yon na pwede nang ipakain sa to think na marami nagugutom. Even dyan sa notice ko dyan sa mga fast food restaurant, maraming wastage. Hindi mo, kikita mo. Kaya po may campaign din, kami sa mga LGUs. Ang PhilRice ang nag-initiate and we are supporting it, na yung mga LGUs ng ordinance. Ang probinsya ng Kamsur, mayroon na silang ordinance authored by board member Julia, kung saan ng half serving ng rice. Kasi kung if you notice sa mga restaurant, ang daming naiwan na rice. And this was followed, Legazpi City followed suit. Meron na rin silang ordinance na approve na pinapublish pa lang. Approve na rin yun na may half serving ng rice. Itong sa province ng Kamsur,
hindi to covered ang Naga kasi chartered city ang I Naga. see, So, okay. we need siguro na They should have their own ang Naga. Although, pumunta rin po kami doon with the taga Phil Rice and si Councilor Labadia has promised that they will also follow suit. Okay, so, ano bang ibang advocacy ng DA? Of course, you are yung for sustainable agriculture. Hindi dapat destructive ang we are advocating for safety, food safety, saka itong healthy yung nutritious food dapat ang natin. So, kasi yun nga, tapas dapat affordable ang food natin. We don't have to yung mga imported na we have to support our local farmers. Local produce. Local produce. Yun ang ina-advocate din natin na bago tayo ng mga imported na goods, dito na muna sa atin. Para naman mabuhay ang ating mga farmers. What about the farm equipment that I noticed na pinamimigay nyo? I noticed there were sometimes namimigay ka ng... may po yan. Sa grupo din po yan. They have to apply for it and binavalidate namin have the capacity. Continuous po yan. We are also, yun nga po, isa rin advocacy namin na farm mechanization. Nakakatulong po yan sa efficiency. Hindi naman natin ma-displace ang local labor. Pero it's a reality ngayon na kulang na talaga ang labor sa field. So, nakakatulong po itong mechanization. So, hindi naman lahat may kuryente yan. Pwede man, gaya ngayon, may solar power ng mga equipment and mayroon ding biogas ang ginagamit. So, we are not limiting it sa mga yung gumagamit ng fuel. There are other options. And isa pang advocacy namin yung dapat ang mga natin ng good agricultural practices. Kasi nasa na tayo sa signatory tayo sa ASEAN. We are whether we like it or not yung ASEAN integration, require na dapat mag-comply tayo doon sa mga standards, lalo na sa food safety. So along with that, we are campaigning for yung good agricultural practices and ensuring food safety sa manufacturing ng mga, lalo na mga foods sa processing. So kami po ngayon, we are encouraging our clients, our farmers, mga processors, na magpaano ng accreditation or magpa-certify na they're doing good practices para po not only for ensuring na may safe ang kinakain natin, para po kung gusto nilang ang kanilang produkto ma-export, dapat compliant doon sa and they should take advantage. Sa ngayon po, libre pa ang third party certification. Pag wala na po yun, they have to pay for mahal yun. So, yan po ang namin ngayon. They should take advantage of these opportunities. Okay. Ma'am, I'm sure that a lot of people watching us, they might have some questions, suggestions. How can they get in touch with you? Ano bang kami po we are in charge of the sa information, agriculture information. We are using several platforms. We have print media, mayroon kaming newsletter, yung Masenso newsletter. May mga we produce flyers and brochures, and we are popularizing this. Gustong sabihin, tina-translate nila to Bicol, and yung mga technical, medyo to layman's term. So popularizing all this information. Then mayroon din kaming, we are trying to sa media to either sa radio, may mga radio plugs kami, then ito nga, this is one way, itong sa GNN, Tapatan, talk show. We used to have magazine type show. We hope to revive it later kasi we just went through parang may may transition period kasi nagkaroon kami rationalization, medyo lumiit yung human resource yung personnel namin dito, but we are now trying to make some adjustments. And also we are using social media. We have the FB page, meron kaming web, and yun na nga po, hopefully may namin mai-download sa maging ma-access nila through the internet
yung whatever na nagagawa namin, mga na-package na mga information materials. And people can come over, pwede po kayo walk in, we can provide you yung or you can just email us darafis5 chow.com. Then meron po kami dyan sa mga flyers namin na we can also help kung may gusto kayong ipa-feature mga testimonies, or kung gusto kayong matulungan sa paggawa ng mga community newspapers. We're also providing assistance, lalo nga sa mga LGUs. We can conduct mga basic seminar on basic paggawa ng newsletter, or itong mga flyers na yung development oriented flyers. We can help. And we are also, mayroon kaming gamit din, the video camera, still camera, and we have our own editing machine here. We can help. And sa akin din, if mayroon kayong mga reklamo tungkol sa mga tao namin, mga empleyado namin, please don't hesitate to contact me. Kung may complaint po, part yun ng trabaho as resident ombudsman, to attend to these complaints para po I can make the necessary investigation. Okay. So with that, we'd like to thank our guest for today, si Ma'am Emily Bordado. I think it was a very comprehensive discussion about the trust programs of the Department of Agriculture. So once again, we'd like to thank Ms. Bordado, and of course, we'd like to thank all of you that are watching. Keep on watching. This is a weekly TV program that we have here at GNN in cooperation with the Department of Agriculture for us to bring to you some of the important activities, programs, practices which we hope you will learn and then you may apply. Thank you and good day. Thank you. Natapos tayo. Lalakas at sisigla, utis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Lalakas at sisigla, utis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na Maray na adlaw sa Indugabot dyan.
Yaw naman kami digdi sa programa kang Health and Wellness. Karong programa na page to conceptualize kang Camarines Medical Society in cooperation with PAGCOR and ang GNN TV48 Naga. Muna na episode ang bisita mi iyo ang City Health Officer kang Naga. I'm sure that midbin siya because she has been here for almost 26 years. Kaya aram na aram niya ang health situation dito sa Naga. Let me now welcome our guest for today, si Dr. Vito Borja. Good day po, sir, and sa mga nagdadalang po kang programa ta, ngunyan na ang tao. Okay. Naugma kami, Doktor, na alam ko you have so many patients here and yet you gave us this opportunity. I'm sure that we'll be kitang manunodan ang health situation din sa Naga and also prevention measures that the city is doing. Doc, can you give us an assessment right now kang health situation din sa Naga? Okay po, to start with, punanta po sa mga immunization, compliance ng mga aki. Now, we have a program, a national program, inaabot po ng EPI program, which is well supported by the local government. Ang compliance na po kayo niyo, mga 86% sa compliance ng vaccination. Tapag loss pa lang po ng baby, pinatanda na yung vaccines hanggang mga nakula po yan, hanggang batawan po yung mga boosters. Pero ang critical po kayo from birth, batawan ng mga babies hanggang 2 years old. Okay, so Ikaw po kitang vaccine hanggang 5 years old. okay. Are this free? Ikaw po, ang mga kanak lang po kang vaccines na ni free. Free? Okay. Provided po ni kang Department of Health, ang mapun po sa start ng vaccination hanggang kompleto, free po yan. Halos available naman po ang vaccine, bigapakota yan sa DOH para ma-provide every Wednesday. Every Wednesday po ang vaccination sa community or barangay level. Okay. Now, I understand that you sa Bicol will be nag-aaki, ano? So, do we have sufficient facilities dito sa Naga na to handle itong mga nag-aaki? Kung sa facilities po, kompleto kita. Up to the point kaya ani po na discourage may ang home deliveries. Kadak lang po incidents ng sepsis, maternal, infant mortality, naghahali po digdi. Na kung may maaki po from prenatal, either sa mga clinics na po, o sa government or public hospitals, pwede po yung mga lying-in po kita na nagtatabang sa tuya. We have 6 lying-ins po sa Naga na usually po pag may PhilHealth sinda, manasinda binabayaran from the time makaaki. So yan po, para talagang encourage po nito nga lower ang incidence of infant mortality and maternal mortality. Okay. So kung sa facilities po, sufficient po, igwa kita sa Naga, kompletong gamit, na pwede pong ipaabot o maitabang sa mga nag-aaraki. Okay. Now, I understand Naga is also a hospital and an infirmary. Tell us more about this hospital. Anong difference kaya sa infirmary and where is this located? Ang difference po kayo ni Naga City Hospital was established in 1991. Locally funded po yan both. Ang infirmary, iyon man po yan, funded man po kay LGU. Kailan po Naga City Hospital nasa first level na po siya. So pag sinabi ito pong first level, igwa na po dyan mga OR, pwede magkandak ng surgery, cesarean section, pwede po dyan. And then may mga consultants na po. Ngunyan po duman sa infirmary, as infirmary po siya, lower level po siya kang first level. Nagkakandak man po duman, normal spontaneous deliveries, paaki, consultation, confinement. And both hospitals po are given license to operate by the Department of Health and accredited po by PhilHealth. Kaya ang mga pasyente po dahil bali luwas laog lang po dahil nag-hesitate na dahil magpa-admit naman tapos coverage na kang PhilHealth, almost free po yan. Right, okay. Now, who are sabihin ta ng pwedeng magpakonsulta dyan? Ang consultation po yan open, especially po sa Nagenyos, Okay. Naga. Pag outside Naga po na talagang gusto duman, may certain percentage po na dapat may babayadan sinda. Okay.
Iba. Pero pag PhilHealth po ba kayo, manaman ng iba, outside Naga ka or Naga, pwede ka ma-admit. Kaya lang po, pikukuyan mi na pag ang priority po nasa mga nag-enyos. Ano po sa infirmary? Ang infirmary po, may agihan po duman karaniwan sa Bumbon, Calabanga, and Magaraw. And we entertain patients from this area po. Kaya, may po kaming kinukita na mapili pag yakan dyan, especially during emergencies. Makapuncture talaga dapat i-manage yung pasyente. So, if we have some tourists here in Naga, medyo kapuansin na magpakonsulta, they can go to the Naga Hospital and Opo, they can go. Kung saan po adjusted, aram mo kayo po, usually ang pasyente, ang choice nila si pinakarani sa hospital. Right. So doon yan po, magabot man ng rescue team, kung saan ang pinaka-adjusted, ang pinakaharani po na hospital, doon ang pagdadala ang pasyente. Right, that's good. And I understand, Naga, you have an ambulance here na nag-respond, no? Ipo. Sa, if there are any emergencies? May teams po kita. Alam po kang Naga City Hospital, may one ambulance in naman na nagre-respond po sa emergency calls. Public Safety Office po, may tulong. Ang infirmary po, may isang ambulance na yun nag-answer po ng mga calls sa upland. Ngunyan pong summer, talagang grabe aksidente duman. Si mga nagsiswimming, mga baraba, nakamotor, naka-aerinom. Talaga pong nag-average yung mga 5 to 7 rescue operations po doon pag ngunyan na panahon. And then, may isa naman po kita sa City Health na nagtatabang po sa rescue operations. Okay. Now, do we have sufficient medical staff, personnel to attend to? Kung sa staff po, igwa po kita. And kung i-involve naman po ang private, usually po, pag na-rescue ang pasyente, tinataamin choice kung saan dadalahon. Pag nandiyan po sa private, magtibay po, makadakol po kitang private practitioners. Sa government po, okay man, mga problema po sa BMC, well-trained man po mga yaon dyan. Pag ang patient po ang conscious, may kaibanan, ang first drop zone po, minadala sa Bicol Medical Center. Kaya may mga relatives po na naghahanap na na-aksidente araw kanina. First na po dumanan po ninda ang Bicol Medical Center. Kaya halos tapos na nag-rescue, may ambulances na nag-rescue yung mga pasyente. Diyan binabagsak sa BMC. We will pause for a while. When we return, we'll talk about common illnesses na na-obserban ni Dr. Borhan sa natin. Don't go away. Sa ngalan po ng PAGCOR, na pinamumunuan din ng aming chairman na si Andrea Domingo at kasama na rin namin ang aming mga directors na si Gabi Claudio, si Chit Pedrosa at si Director Concordia. Kami po ay pumunta dito upang magbigay ng kunting tulong sa inyo. Ito pong tulong namin ito sa inyo, hindi ito pang forever. Kumbaga sa pang lang, pang tustus lang sa kunting pangangailangan nyo. We're the men that women of PAGCOR. We respond to the call. For the love of our country and the good of our people. We're the men and women of PAGCOR. We will see our new day come. We will see our brighter side. Brightly shining for the good of everyone until we reach our goal. Hand in hand, we'll overcome the odds. From the land, we'll drive away the clouds. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call. Nagpapasalamat kami kay Atty. Lim kasi sa iyang pag-iriba sa natabangan ang Samuyang Barangay po sa Ngunyam po. This is our home. Honesty, integrity, we all. Most of all, we're a family.
Marami pong salamat sa nagbigay ng tulong sa amin dito kahit paano makakatulong po sa amin. For the love of our country and the good of our people, we're the men and women of Bangor. Okay, minabalik kita sa programa kang Health and Wellness and at sa uyang bisita iyo si Dr. Benito Borja, City Health Officer ng Naga. Doc, let's discuss anong mga common illnesses digdi sa Naga and anong mga preventive measures that the city is undertaking. Okay po, since ang City Hall po, nasa po kita nakatutok sa prevention, promotion, prevention ng illnesses. Aside po sa vaccinations, iba yung mga hilang po kitang na-encounter seasonal. Pag naglipot po, yung Japan pneumonia, bronchitis, upper respiratory tract. And then pag summer po, naralaog na itong mga viral infections, viral conjunctivitis, mumps, yan po nagralaog yan. So ini po, naka-delegate naman po sa mga barangay health workers, sa mga midwife, barangay midwives sa 27 barangays. Ang proper channeling po, especially pag referral. So sa barangay level po, 1 to 2 days fever, usually minamanage nila talaga mga antipyretic yan. Pag tayo po inadara, nire-refer na either in City Health or City Hospital. And then kami na po kayo na-refer sa higher level na hospital kung kinakaipuhan. But we provide po free medicines. So medicines available? Available po. Okay, now, Doc, I'd like to discuss something which just came out the other day, no? Itong mga hinaapon na communicable Diseases. no? Which I think really we have to look into and focus on. Tell us about the situation kang major diseases na you have encountered and then ano ang ginigibo? Ikaw po kitang tulong or 5 na communicable diseases dapat i-monitor saka medyo ingatan po ang up to the point quarantine or isolate ang pasyente. Ang saro po dyan, meningococcemia. Another po is rabies. Another po HIV. Ang saro po dyan yung mga hepatitis infection. Pero dahil po siyang grabe as compared naman sa inot pong tulo. Up to the point po na dapat i-admit, i-quarantine ang mga pasyente, igwakan aside sa life-threatening, kung sakali man pong umabot ang point na nagada ng pasyente, ang family po kani or relatives have only 2 choices kung ang gigibuhon. Either the victim or the patient that died, i-cremate or directly po i-diretso mi sa sementeryo, ilulubong. Mana po itong choice na mailuluwas din sa Naga na ibabiyahe pa kung sa ibang lugar para matawang pa nila itong mga practices tabaga po na ibuburo, gabos. Pagkaroon po ng communicable disease, yun na po pipilian nila tinatawag yung option. We don't provide po na transfer of cadaver na makabalik sa origin na lugar nila. Doc, we'll talk more in detail about that. Siguro, unahon tayo itong for the information from viewers. Ano itong first disease na? Can you describe to us itong and then how is it acquired? Anong mga signs niya? Usually ang manifestation nga po, madali yung fever, tapos yan, ano yan? meningococcemia po. Okay, ano ang manifestation? Fever, nakakaga po rashes ang aki. And then usually po, pikukuha na yan yung culture, nakakanda po ng blood culture. Kung talagang positive po yan, haluwas pa na positive tulos one sa meningo. And mabilis po ang infection right up to the point na dahil po na-last in 24 hours. How is it acquired? I mean, paano nagkakaroon? Ikaw nga sa incident po, hindi na maintindihan, hari sa klase, si Aki. Abot sarong, maluluya na, abot na magkakan, nag-vomit. Pidraman po tulos sa hospital. After mga 3 to 6 days, hindi po nag-6 hours na expire si Aki. Really? Ano po ngayon katoxic yan? Infection po yan na pwedeng droplet na pwedeng makaulakit. Ano yan? Virus yan? O ano? Viral yan? Ang infection po ng meningococcemia, cause po ni kasarong bacteria, ito po ng Neisseria meningitidis.
So dyan po na-acquire kang pasyente, hanggang nagpo-progress na po yan, especially pag medyo weak ang resistance kasi ng pasyente. Do you know kung paano yan nakuha sa pagkakan or ayun? Hindi man po, ang kaya ka to, dumangani po sa school, may man pong igwa ka ito, Man. basta nagmanifest na itong estudyante na 8 years old. Oo. Yun na po to, dire-diretso hanggang late na po na-diagnose ito. Okay. And you were telling me that in order to contain it, to prevent from spread, kang nagadan si Aki, you immediately recommended na I-cremate, either po ilubong po. May choices po kaya, either ilubong or i-cremate po. You don't allow na darahon o magbilang? Dahil na po pwede yan. Abot-abot tawa ng risk na embalmer sa kasi mga exposed po naman sa site kang sa vigil kung saan po dadarahon. Okay. What is the second one? You mentioned. Ang sarap po ni rabies. Okay, yung rabies naman. Rabies po, dog bite ang cause po kanina. Dog bite ang rabid na dog. Virus po ni na usually po ang dog na rabid pag nakakagat or pag rabid siya, in less than 24 hours po nakagada ng ayam. So yan ang dapat tandaan. Pag may kinagat, ang ayam, then hindi pag po, dapat. Dahil pag ganun, observaran. Usually pag rabid po, iba na talaga itsura kayo, nakagada ng ayam. Ang ayam, nakagada. Po. And nagiging wild ang ayam po. Kaya si mga exposed po duman, sa halimbawa, may kinagat, tatawan ta ng anti-rabies vaccine sa serum, tapos sige pa, ang pangagat sa iba, gabos po itong inagihan na itong iiniksyonan. Okay. And then po sina-expose naman, diba, nagadan po si pasyente, kinagat ng rabies. Kapag na-expose naman, relatives, sinabantay sa pasyente, dapat patawan man pong prophylactic. But digdi siya notice mo bakit ang anti-rape, itong rabies na mga ido, banguyo, digdi siya naga? Hindi ko po kitang under sa veterinary office, ikaw po dumaning inaapod na may brigade po sinda na vaccination ka mga ido po, free. Na-provide po sila free vaccination o minsan po may charge kung ngayon sa program. Tapos po, ini mga beneficiaries, usually po kada mga taga-Naga. So at least we're protected dyan. Kailan po duman sa mga kinagat na ang mga sites po sa may payo, sa may liog, talagang iyan po ang tinututukan. I see. Iba-iba po ang sites na pag-plan. Saka may bite centers po kita. All dog bites po within Naga City, ang po sa Naga City Hospital. Okay. Outside Naga City, sa Bicol Medical Center, ang bite centers. And then I understand, itong pag-inject dyan, very special kind of... Po, itong sa human-derived na po ang vaccine. Usually parang tinataw ini naman sa mga pasyenteng rabies, si Ido. Kaya ito po, nagkukos yan mga 16,000 per vaccine. 16,000? Per vaccine. Yan po sa... Pirang beses yan? One shot lang po yan. Kailan po, depende sa body weight. Kaya, kung po sa kuya, siguro mga 4 vials ang kayo po. 16,000? Grabe pala. Araw po kayo naman. Grabe kayo. So, talagang dapat ang Ido, Bravo man, ibo. Ang pigahagad mi lang po dyan, pag may sadili kong ido, ano pa man yan, ikus, dapat responsible pet owner ka po, na kung nakakagat siya, nakadisgrasya. Kung tabang po may sadili ka ang ido na magpabulong. Dahil iba kayo, nagkikiiwan na, naangot na. Hirak pa po kasi kinagat. Tama, okay. Now, what's the third one? Sabi mo. Meningo, yun na po niyang third, sarap pang closely monitored po pag-increase kang HIV. HIV, well, I'm sure that there are a lot of our viewers would be interested to know more about it, especially that a few days ago, I think may nagluwas sa national papers na nagkakaigwan ng increase dyan, So, siguro, we will discuss it more in detail so that ma-educate ang mga viewers. So, we will pause for a while. When we return, pag-uulayan sa sitwasyon sa HIV, specifically digdi sa Naga. Don't go.
Okay, welcome back to our program here on Health and Wellness. And my guest for today is Dr. Vito Borja, City Health Officer of Naga. Let's continue with our discussion here. Kasi magkapitulayan tayo itong mga ibang diseases, no? And let's talk about HIV, because I'm sure that will be just the balance sa tuya tomorrow. First, ano ining HIV? Paano nila acquired? And then anong mga implications? Anong ang mga implications? Ang HIV po is a viral infection. By 4 ways po, pwede maka-transmit yan. Mother to baby, pwede pong breastfeeding, unprotected sexual practices, and then po, paggamit po ng mga contaminated na needles, using itong mga used needles na po. Hindi po sa tuyang incidence kang HIV, lalo na po sa Naga. Ikaw kita pong new cases since January of 2016 hanggang 70 new cases. Since ano yan, Doc? Since January po of 2016. Oh. So ang total na po Naga, from way back 1984, ang total na po Naga, 72 cases. 72 Cases of positive for positive for HIV. The HIV po. Okay. The problem po, most of the patients na nagpa-positive po are men. And most of the contamination are sexual practices. Sure. Okay. Unprotected sexual practices. Okay. And so far po, yung latest report na ni po, yung halos monthly, latest na, 968 month, for this month alone, ang na-contaminate po or nag-positive sa HIV. Ang process na po to identify di sa Naga, open po ang laboratory to accept na ini mga patients or voluntarily masubmit o masubject sila for blood testing for free and confidential po yan. Ano mo po resulta kaya, dahil po mali. Strict confidential. Pero once po nagpa-test ka, tapos kung negative, okay. Pag nag-positive po, we have to send the blood sample po sa either ITM, SACL, or San Lazaro for confirmatory test. Pag after the confirmatory test po na nag-positive, iya po, inapaapod mo si pasyente, and then we refer din po sa BRTTH, sa Albay. Okay. Dumaan na po sila, nagka-counseling, and then either they start po with the retroviral medicines. Araw tabo po HIV, may pa talagang nahihiling na treatment o cure, mapatalaga po. Right. So at pag po, prolong ng disease from HIV, nag-lead na sa AIDS. May mga ginigibong magandang paagi po na matabangan ng pasyente. Ang Bicol Medical Center po may dedicated room dyan na pag dalaog ng pasyente. Doc, let's cut it first. You're telling me na first stage is HIV. Yung positive HIV po. And then it goes to? Full-blown AIDS. Full-blown AIDS. AIDS, okay. Anong mga mga implications if let's say you are now HIV positive? Ano ang mga? HIV positive ka po, usually na progress sa AIDS in about 10 years. Okay. Ensure ta lang po na ang resistance ka sa pasyente, talagang halangkaw, na may panlaban po siya. Once it goes down, nag-lower down po ang resistance sa pasyente, prone ka na po mag-develop either pneumonia, tuberculosis. Ang iba po na-develop pwede mag-lead po sa sarcoma. Ano po mga pwedeng equal na laog ng opportunistic infection, diyan na po yan nalaog. Pero mayroon kang unang sign na iling, no? Once you're, baka iba na, may mga bulong-bulutong. May po, baka po kang syphilis, iba mga rashes yan. Pero HIV po, halos mayo. Mahiling na po sa pasyente kaya nagliliwang for unexplained reason. Pero may abo, pneumonia, recurrent po yan. Diyan po tayo na nagrarahay. Hindi po. Completely deteriorate na po ang MI. Okay. So, when a patient is diagnosed with HIV, it's not really the end of the world, sabi immediately. Because we have read na may mga basketball players. So,
Ano mo yun ang bibukang city to help these people? Ibo, pag sinda po, halimbawa na hindi, nag-hagad assistance, may mga helang, umati, we provide free medicines. Okay. Pag kinakaya po, confine, i-refer mo po sa BRTTH, doon po siya may dedicated room na pwede siyang i-confine. Up to the point, kani po, nag-iilig din na talagang kinakaipuan na ibiyahe pa BRTTH. We do the initiative na ibiyahe po sinda. Kanak lang po, kani medyo financially handicapped man, kaya natabang nila. So yan po dyan, and then counseling po, and sometimes po pag open na sindan, accepted na ninda, we talk to the parents. Sa ngunyan po, kumakit ang duwang minors po na nag-positive lately. Yesterday, sa po. When you say minor, how? Below 18, 17 years old po. 17, Anong kwento? How was the age acquired, do you think? Yun na po to. Sexual, mga unorthodox. With a female partner o anong? With a male partner. Male partner. MSM. Men having sex with men. Yung bang dito sa Naga, a lot of them are MSM or with females? Most of the infections po, sabihin na 96% of the infections here in Naga are derived from MSM. Po, men. Men to men. Men to men. Men to men, Yan ang findings yun. Ay, yan po talaga. Kasi di ba the usual thinking is that sometimes they acquire it through a female partner. Male-female. Especially duman nga sa mga entertainment. Ay, po. But here in Naga, it's more of MSM. Yes po. Sa HIV po. Sa HIV. Opo. Sa mga sex workers, usually po, we encounter gonorrhea, syphilis, and then itong mga STD po na easily curable po, madali i-treat. Duman sa entertainment. Yeah po. Pero pag itong sa ngunyan po na medyo closely monitor ta po ang HIV from age, line of work, kanak lang po na itututok, and majority of the infections na napapositive po come from male, MSM, male to male. Okay, yung mga okay. Now, we understand that for those people working in the entertainment business, igwa ka mong inapod na card, ba? Do you monitor them o anong klase? Bali, 3 klaseng cards po ang provide sa City Health. For non-food, we provide a green health card. Sa food po, yellow. Okay. And then, duman po sa mga entertainers, pink card. Pink. Okay. Duman po, bago ka po magkaikong pink card, you have to undergo HIV testing, syphilis, and Hep B every January and July. It is a must. Dahil ka pwede magtrabaho sa... Dahil po yan. O sa mga night spots, kung gusto mo talaga po mag-work, you have to have a negative result sa mga testing po. And then, weekly po, they have to undergo vaginal smear. Yung nasa entertainment. Apo. Smear po yan. Weekly, Weekly po yan. Okay. We do it here every Monday afternoon. Every Monday. Apo, sa laboratory, may man na medtech na. Okay. Once po nagka-smear and then nagtao ka po ng positive result, positive sa infection, ino-hold mo po ang card. Okay. And then we have to treat first the patient. And then the following week, pag nag-smear siya na negative na, we release the card again. Now, do we have a monitoring to this establishment? Monitor ta? Monitor po yan. May medtech kita, tapos we conduct inspection sa mga night spots. Okay. Do we have a penalty, stiff penalty for that? Sa mga nadakop nila? Apo. Anong nangyayari po kaya, siyempre first pag-round me kaya na usually at the start of the year, reprimand. And then ang mga establishment po, pag second offense na po, ang babae na ang entertainer na nape-penalize, they have to pay sa City Hall, and then duman po na hold or nape-pending. Up to the point po kayo ng mga 3 offenses na non-compliant or piminadakupan establishment, we recommend closure. The owner of the establishment is penalized? Apo. Do we have such cases or that? Yun na po. May kanako na po kami na-close na establishment. Okay. Up to the point kami po kayo itong entertainment kompangani sa sentro. Kami po nagkweka na mailipat yan kaya sa diversion na po niya. Na itong violation po ng 100 meters away from churches, government offices. Kaya mo niya po yaw ni Diyang Gabus. Since halos compliance sila po sa lugar,
ito naman po mga workers nila, mga entertainers, ang dapat i-monitor. Kaya po. So you're telling me that as far as monitoring and compliance, medyo stricto ang city Ay po, of Naga. Ay po. So that to prevent mga Spread ka spread. Okay. mga diseases. Now, itong sinabi mong 75 cases, are you able to monitor this? How many of that itong talagang naging casualty? Do we have... Kung sa monitor, ang reported lang po sa MUI out of the 72, mga 20 plus na po. 24, I think, ang Casualty. yun na po. Okay. And ang latest na po, January, may sarap pong casualty. And then, basta as a survivor po, dahil po arantang iba kayo naharali na. Oo. Mas difficult to monitor kung kali na, no? Iya po. Kaya dyan pa lang po, pag nag-positive ka pa lang sa test, pinukman namin na po ng counseling na i-stop niya na po ang sexual activity niya kung pwede. Hirap mga nakita. Just prevent na... Iya po. Prevention. Do you do some tracing? Let's say, Contact kayo po. Contact. Yeah. Pwede po. Kaya kabali po yan sa program ng surveillance. Surveillance. Contact tracing na kung saan po pigahana po, pa-identify sa iyo, pa-atras. Kung na-infection po ko yan, sa mga previous contacts mo, pa-atras po yan. And our medtech po, saka na surveillance team to po, do the tracing. Either, tungkol sila i-cremate or diretso sa cemetery po. I see. So, mga araw kayan, pina-explain min doon, dahil na pag... Hindi po pwede. Hindi pwede. Sa ilod po, may resistance ang family. Tapos syempre po, loved ones din na yan. Kailan po talaga, we have a rule and law to follow. Hirap man po kung may expose. Is that an ordinance, Digdi, or is a national? It's a national law po. It's a national law. So, siguro, in other towns, they have to be aware of this because, you know, as far as Naga, you are following the national law, no? We don't know outside of Naga if they're implementing that, no? So, importante pala na maaraman kang mga tao, especially itong outside of Naga, kung ano dyan, no? Now, okay. Doc, let's talk about prevention. Ano yan how do we prevent the spread of HIV? Kung sa prevention po, include na ng mga STDs, sexually transmitted diseases, HIV. Number one po, sa prevention po is abstinence. Abstinence, okay. Tubi mo na o gamus. One partner. Wife po, wife lang. And then, pag-use po kang protective, sabihin na pong condom protective, kung talaga din makaiwas. So, yan po, and not to use na mga used needles po, just in case. So, yan po ang talagang pinakamagandang approach to prevent the spread of HIV. They say it's only through actual sexual contact. Kissing cannot. Apo, may po. Yan. Doon sa iba, tatakot. Pwede nga mag-spread yun. May po. So talagang ito lang na... Apo, ito lang 4 po ito. Mother to daughter sa pregnancy. Breastfeeding. Okay. Unprotected sexual practice. And then use of contaminated needles. Ayan po, apat na yun. Di ba kasi naganda? Do we have condom from the city na people can avail? Po, kadakot po kaming condoms from DOH, ang city, nag-purchase. So, ang mga tao can just... Can ha-ask, po. Anytime, po. Hindi po, kadakot lang ako sa cabinet. So, they don't have to buy. Ang Hindi iba po. magbakal. Iba, nasupo mo bakal. Nasupo mo bakal. Po. They can drop. So, pwede pala din na They can drop. pagbigyan. Pero po gusto din natataan. Really? So, Po. that will Free po save yan. them. Nakulang bagay It's po. also a prevention. Protection. Aside po sa STD, sa HIV spread, protektahan mo pa po ang unwanted pregnancy. Okay. So, yun pala. Meron pala dito. Ikaw po. Part and So, can you say that as far as the entertainment business here, that you are really, you know the situation, talagang control or monitor there? Monitored po yan. Okay. And ang kwamputa, citizenry, ay iba po napaabot manigdi. Sa munyang kaya po, putol pa si hotline, but we have a hotline. Okay. They can call us. And kunya po, may number kami sa hotline na they can call directly kami mahapot po sila regarding sa STD, sa HIV. Naka-connect po yan duman sa medtech ni. And we are preparing to put the flyers po around the city. Okay.
regarding po this one information. Okay. Now, last question about Dave. Is that unusual na nagkaiba o talagang yan si trend? Itong sabi mo nga ning naggulpi. Sa ining ko po ang trend mo yan, pataas na talaga po. Okay. So, gulpi po nagtatarago kayo ito siguro na may HIV infection na kung yan nakaisip pa-HIV test, na iba na po mati. Dahil na po nakakabali na sa bilang sila. And talaga pong gulpi nagka-practice ng safe sex. Okay, so we need really to educate them. Educate po. Make them aware about the HIV implication. Then expect ko po, aside sa si talagang mataas po ang trend. Okay, so 960. We will again pause for a while, but we shall continue with our discussion. Don't go away. Sa ngalan po ng PAGCOR, na pinamumunuan din ng aming chairman na si Andrea Domingo, at kasama na rin namin ang aming mga directors na si Gabi Claudio, si Chit Pedrosa, at si Director Concordia. Kami po ay pumunta dito upang magbigay ng kunting tulong sa inyo. Ito pong tulong namin ito sa inyo, hindi ito pang forever. Kumbaga sa pang pang tustus lang sa kunting pangangailangan nyo. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call. For the love of our country and the good of our people. We're the men and women of PAGCOR. We will see our new day come. We will see our brighter side. We'll be shining for the good of everyone until we reach our goal. Hand in hand, we'll overcome the odds. From the land, we'll drive away the clouds. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call. Nagpapasalamat kami kay Atty. Lim at sa iyang pag-iriba sa natabangan ang samuyang barangay po sa Munyang po. This is our home. Honesty, integrity, we are. We're a family. Marami pong salamat sa nagbigay ng tulong sa amin dito kahit paano makakatulong po sa amin. For the love of our country and the good of our people. We're the men and women of PAGCOR. Okay, welcome back to our program here on Health and Wellness. Sarap po nining programa ng Camarines Medical Society and PAGCOR. No? Every week po, iba kita sa doktor na interview so that we'll be able to share with you the expertise also so that we will know how to prevent mga illnesses. And ngunyan po ang sa tuyong bisita yung si Dr. Vito Borja, City Health Officer. Earlier, I'm sure that we have learned a lot about several issues. And for those who just tune in, pwede mo kaming dalanon man sa internet, sa GNN TV Naga, because we upload this
ining programa kang health and wellness sa programa kang PANCOR in cooperation with the Camarines Medical Society and GNN. So, padalos kita din sa Urulay. Doc, let's talk about dengue because alam ko sa man yan na anong sitwasyon din kang dengue and ano yung dengue? Paano yan na-acquire? Okay, ang kuya po, ang transmission ng dengue, which is a viral infection also, through mosquito bite po. Mosquito, Aedes aegypti, ay iba pong mosquito na very rare mas ito, Aedes albopictus. through the process po ng life cycle ninda, may time po na 3 times sila nakakagat. Diyan po transmit ang virus, ang dengue virus. Okay. Ang pinaka-dreaded po, pinaka-delikado sa dengue infection ay po ang serotype 2 na yun po naglilid sa hemorrhagic fever, na bleed na po hanggang ang pasyente talaga na diyan na closely monitor ang blood kung nagbababa po. Ayun. Ang kuya po dyan, ang pinaka time kaya po na nataas ang kaso during summer, during rainy season po, from May, June hanggang December. Kaya ito po yan. Ngunyan po year-round na po ang dengue. Okay. January pa lang po may case na kitang dengue. Araw po ngayon na taon, March, igwa na po kitang increase ng 48% 48%? as compared sa last year po. Last year, So kung may mga 35 po kita last year, masalang ko na po muna ang dengue. Anong probable reason? Sa po dyan, ang ini pong area na identify na barangay, ini po may mga stagnant water, tapos kisama nga ni po. Ang flow po kan tubig hali sa mga drainage, natitipon. Favorable po na breeding area ng mga Aedes aegypti. Okay. So, ayan po, may increase po kita by 48%. Yung na, sa mga pa yung latest na. Ang mga, kaya po, barangay na affected, usually, Mga barangay yan. ang barangay na pong affected, Kalawag, eh po, sa Klopa, Dayangdang, San Isidro, and then Tabu. Yan ang gulping mga case. Alam mo na kaso po. Na, well, Diba? Kaya baga po pag ideally pag-request mo po ang pag-test ng platelet ka mga aki na the suspect ang dengue. Usually pag luwas po kang rashes kayan, nabagsak ng platelet. Anong indication ang sarong akin? Sabihin mong pwedeng gosyan ng dengue? Ibo, ang usually po ang fever kayan, mga 38, 38.5. Dahil po yan nasa ganda 40. So baka man masyadong Baka po. Okay. Tapos po kayan, may joint pains, body ballet. Tapos ang kaya po kang pasyente, ang talagang loss of appetite. Kaya pag 2 days po araw kayan, recommend mo madala na sa doktor, masya kapanta. Okay. Nakadak po yan yung tourniquet test kung positive, or i-check po, iguan na po kitang dengue titer kung ma-check kung positive. And then po, pag talaga nagbabagsak na po ang platelet, sa time na ini-recommend pong admission. Sa pag-admit nga, pwede may kapalatawa ng bulong. So, observation na po na dahil mag-progress o dahil mag-bleed. Yan po, after mga 5 days pong pataas naman ang platelet, pwede-discharge naman po. Ang delikado na kaya po kanina sa dengue, ini yung hemorrhagic, na nagkakos ng hemorrhagic shock. So, kung medyo 3 days na, 2 days na dahil nagbababa, dapat pa, dapat dalaw na sa hospital. Ayun po, dapat po, ma-check up pa para ma-test. Because normally, kung normal lang yan, within ilang days, dapat na nababa na po. Ako ordinary flu na. Ayun po, sinasabay-sabayan kay ibang kaso, kang chikungunya, mosquito bites man po yan. Dek, anong maginibo kang barangay to prevent the spread kang dengue? Init na init po from the barangay captain down to the council sa mga barangay health workers. Piko kayo po sinda na iyang pagrarabus, itapta po din ang every resident din pa sa kada family sa barangay. Iyang init po yung 4 o'clock habit. Pati yan sa mga schools po, piko kayo may mga principals, mga teachers na
ikwenta mga aki, encourage na pag 3 o'clock or 4 o'clock, magiging sa classroom, sa karaliw mo namang kurtina, flower bases, na yan po mga favorable na breeding area. I see. Okay. So, pati sa mga residents mo po, may sa papalibot ang mga poster streamers na sigabos na pwedeng tipunan ng tubig uran, takupan. Mga drums, mga bottles pong empty bottles na pwedeng tipunan, i-discard na, mga lata, coconut shells. Saka, yan po, dapat mai-kwenta, at least makakatabang po yan. And then po, sa mga barangay health workers sa mga midwife, na pag nahili po nindang clinically nagmamanifest ng fever tapos rashes, gano'n na tulos, i-refer tulos sa pinakaharaniban para ma-lessen ang complications. Okay. Now, duman sa number of cases, do we have any mortality? Ano mong some statistics dyan, sir? So far po sa ngunyan, makita po mortality for the past 2 years po makita ang mortality. Nagkaigaw po kita mortality nagkaigaw po outbreak ang Naga na I think 2014, 7 po si mortality that time. Pero after that po, and then closely monitored din na po ang kuyan, tapos ang surveillance team tapos nagpe-penetrate sa mga private hospitals sa reporting po, pigahagad mi na pati ang monitor para aram talagang tamang statistics. Oh, very good. So at least that's good din na makita ang mortality. Yeah, now, let me ask you also about ang Naga is also in the drug campaign, itong illegal drug campaign. Ano ang programa nindo related to that, duman sa drug problems? So drug problems po, aside na ako po accredited physician ng Dangerous Drugs Board, tapos po, kanak lang po kang pag-refer sa rehab center na agi sa kuya, tayo na-evaluate po. In-evaluate ko lang yung bawang referral, tapos na-hearing po kami kaya dapat may court order. So yan po, part-time kan role ta sa health, and then itong aftercare po, pag-monitor sa INDA kung nagbalik o daig. Okay. And then may other agencies pang city, yan po ang Naga City Dangerous Drugs Board na in coordination po sa PNP, itong program po ng President Duterte na kung paano talaga maibitaran sa magharali na ang mahalin ang bisyo sa paggamit bawal na droga. Anyway, coordinated po sa mga barangay, namomonitor man po yan. And then kung ang mga parents po talagang kadako na nawawala sa loob ng harong, pagpabarakan ng mga gamit, tapos naigdi po yan, nagkiulag kung paano. Itutuwa naman po kung paano. Usually na-stay po ang sarong pasyente sa rehab mga 9 months. So, you as an accredited doctor of the Dangerous Drugs Board determines whether a patient dapat i-rehab po dahil. Po. May process po yan, sir. Okay. Dapat ikaw po siyang psychiatric evaluation. Who does that? Psychiatrist, makadlan po, or any psychologist. Okay. And then sa kuya po, certificate. And then before being admitted po sa San Fernando Rehab, may malinaw kita. You have to undergo laboratory procedures po para ma-ako po sila naman. And they have also to follow po itong mga rules o itong mga requirements na dapat daradaran sa rehab. Digdi sa Naga, so far, how many have been recommended? Ay, kung sa hindi po sa Naga, hundreds na po kita. Hundreds na? You mean to tell me hundreds are Dakul po ng ibo. Anyway po, kaya man yan eh. Before po, 6 months sa rehab eh. Ngunyan po, naging 9 months. 9 months. After po kan rehab, aftercare na yan, nabaluwas na. Okay. So, si mga bago na naman po. So, here in Naga, you're telling me that there are about 600 ba? Aday mo po siguro. Tanay mo po kakayanan doon na up to the point po ng garupig plano nila or na-implement na itong basketball court nila, ikaw cubicle para ma-admit po itong ibang si volume po ka naglaog mo niya naman. What is the average a month na pigre-recommend Biglo? So kuya po What the average? sa average po siguro mga 5-6 a month? kuya po, lately ganyan po. And these are from Naga? Not necessarily? Iya po, 80% po from Naga, the remaining po outside Naga. When do you say na ang sarong pasyente really has to undergo rehabilitation? Irritated po, damo mga side parents, relatives, kung dapat i-refer sa mga divulge po sila.
And then the patient himself po, kung magsabing hindi ko na kaya, gusto ko naman magbagong buhay. Oh, okay. So, naman po sa wording siya ito, talagang tataan mo siya ng chance. Oh, okay. Gusto na magbago. Okay. And talaga mabago talaga po sila sa rehab. So, in effect, some of them really voluntarily Ayun po. nag-question na because they know the situation. Ayun po. Okay. Bihira man sir, ang naglalawag po din na may kaso kay i-rehab eh. Oo. May court order na yun, i-rehab. So, okay. Pero kadaklan po kayo, voluntary surrender. Do they have to pay? Ang araw ko po iyo po eh. Pero bayad po nila 3,000 a month Okay. for the foods po. 100 For the per, food, yes. Oo. 100 per day. Oh, 100. And so, on the average pala, 5 ang na i-recommend mo. Minsan po 5 or more. May time po, arapat, tulos sa rabay, only di. Oo. Ang kaya lang kayo po, tapati outside Naga, entertain ko po. Tama mo po ma-certify. Importante yan. Do you think there's a need to put up an additional rehabilitation center? Kung taga sa Naga lang po na ko yan, sangon yan po to address the issue. Siguro po kinakaipuan. There's a need. Oh, kasi Kinakaipuan po. buday mga... Duman kayo po sa San Fernando, from Daet, may mga areas mahali naman doon, pag San Fernando. Ang hindi po sa Tuya, from Naga, hindi man po ang diretso, Pasakaw dyan. Hindi po sa Malinaw, from Catanduanes sa Masbate, hindi man po dinadala sa Sorsogon. I had a chance to talk with the vice chairman ng Dangerous Drugs Board. Igwadasin na programa on the establishment of a Rehab center. rehab. But the condition is that itong city or town must provide them with a land. And then they can provide Send us a building. Pero the building. Pero itong operation grade manpower, LGU sa Ipon. Totoo po yan. So, siguro pag-adalan yan kung talagang kinakaipuhan yan. Dakulang bagay po yan. Kung bagay yan. Dakulang kita matatabangan. Right, that's true. Claim dyan. Pero anong situation, anong observation mo kang drug situation? Is it increasing here o medyo Siguro po, ratio yan? sa hiling ko po after sa impact itong mga incidents na kaagi, sa hiling ko po, dakol nagbago. Dakol nagbago. Well, that's good to hear. Ay po. Na bawasan. Manamo po siguro sa hiling ko matake pa ng risk na para grabe pa ta. Araw kayo na atubangan ninda. Right. Oh, sagod. Ang kwento ba kung man sa ibang areas na talagang si mga drug Dito talagang kuya na po. Pero hindi siya na ito nga. Kung nagpupurong-purong pa lang, o ito po, pupurbaran, happenings, po. Well, sayang inabot naman kita ng oras, ano? I'm so glad na tinaan mo. Anong mensahe mo sa labos na nagdadalan sa Tuya? What is your message? Iyo po. Inot siguro hagadong ang cooperation and participation and every family. Napagdyan po man sa Indo ang mga barangay health workers, midwives na ma-immunize, mataong bulong, araw kayo may program ko sa vitamin A, sa kung pwede po i-entertainment nito pa gusto man nito, dahil hindi magpatubang po sa mga ido ta. Pag nakakaragat po yan, problema namin ta. Yung mga residents po na binubuksan. Kaya po para sa ido man po yan saka free man pati yan. Po. Ikadua, ito pong may mga helang, mag-member kang family yan, maging tuberculosis po yan or any infectious disease. Dahil po para taraguun, ilalita po sa doktor, sa center, kung sa hospital na gusto po nindo, para malapatan tulos din bulong na dahil na maglala ang pasyente. Nahilimi kaya po usually na-decide ka mong pa-check upan o draw sa mga doctors o sa hospitals. Too late na po puri na maray. Tapos ito po sana may tinanin doon, ito sabi pong communicable diseases na talaga po makita ang choice, pag sakaling inabot ng contamination, nagdaman ng pasyente, yun na po ito sabi ko sa bago, ang options na po either cremate or ilubong. Regardless po yan, maski taga ibang lugar po kamo, araw man po kayo ng option. Ito lang tayo pwede ibiyahe, dahil po kayo matao ng travel na i-transfer ang cadaver. Ang sarap po ito pong sa dengue, napigo kayo tangani po, malawag naman tag-uran. Natabangan ta po inyo na magkayo kitang 4 o'clock habit, taraliw na ng mga dahon na pwedeng tipunan ng tubig sa palibot kang harong. And mag-coordinate lang po kamo sa mga barangay officials, barangay center, yan po willing po maray magtabang. Lalo na po sa mga schools, sa mga principals. Maiikot na naman po ang grupo ko, ang team, to conduct po misting fogging na duman po sa mga areas sa eskwelahan na halang ko talaga ang kaso ng dengue. Lalo na po kadakol na namok sa area na favorable na breeding area.
So, yan na po. Salamat naman rin, sir. Well, first of all, Doc, salamat sa umusa mo yung oras. And I'm so glad na I found out that ang programa nindo sa health is really very focused, no? Na talagang strict up mo sa monitoring. And that's why I'm not surprised because lately I learned that Naga has just been awarded as a model city ang Manila Times, you know, yaon duman si Bungat. I think part of that is tungkol pagmatikon din sa health program that you're pursuing. So with that, I'd like to congratulate you and of course the City Government of Naga for this very effective and efficient program on health. So we'd like to thank you for sharing with us some of your observations, and I'm sure na si mga nagdadalan sa tuya digdi sa health and wellness may nanonood. And I'm sure that sabi mo nga you're open anytime. If they have some problem, they can always see you. So once again, pasalamat kita kay Doktor, and of course we'd like to thank all of you there watching our program Health and Wellness. Thank you and good day. Thank you very much. Thank you po, sir. Sa ngalan po ng PAGCOR, na pinamumunuan din ng aming chairman na si Andrea Domingo, at kasama na rin namin ang aming mga directors na si Gabi Claudio, si Chit Pedrosa, at si Director Concordia. Kami po ay pumunta dito upang magbigay ng kunting tulong sa inyo. Ito pong tulong namin ito sa inyo, hindi ito pang forever. Kumbaga sa ano pang ano lang, pang tustus lang sa kunting pangangailangan nyo. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call for the love of our country and the good of our people. We're the men and women of PAGCOR. We will see our new day come. We will see our brighter side. Only shining for the good of everyone until we reach our goal. Hand in hand, we'll overcome the odds. From the land, we'll drive away the clouds. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call. Nagpapasalamat kami kay Atty. Lim at sa iyang pag-iriba sa natabangan ang samuyang barangay po sa Munyam. This is our home. Honesty, integrity, we are. Most of all, we're a family. Marami pong salamat sa nagbigay ng tulong sa amin dito kahit paano makakatulong po sa amin. For the love of our country and the good of our people, we're the men and women of PAGCOR. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos.
palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa, kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa, kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa, kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Marainar daw sa Indogabus dyan. Yaon ko tadigdis sa maiden program kan Department of Agriculture Region 5. Tapatan sa agrikultura. And we will be talking to some of the officers parang malaman natin kung ano ang sa indang mga programa, especially for Bicol region. And today, our visitor or our guest is Josefina Banyadera, veterinarian 3, and she has been with the department for almost 22 years. Ang topic na pag-usapan namin is regarding livestock and poultry program. So, I'm sure that marami tayong matututunan tungkol sa from the discussions that we will have, especially those na nandyan sa poultry and livestock industry. Welcome to our program here, Ma'am Josefina. Kami nagagalak, alam ko you're busy
and yet you're giving us this opportunity. But before we start, I'm sure that a lot of people gusto rin malaman sino si Josefina Bañadero. Ako po ay tubong taga Isabela. Nag-graduate po ako sa Central Luzon State University last 1987. Kumuha po ako ng veterinarian doon. So ngayon po, nakapagtrabaho ko sa Regional Diagnostic Laboratory since 1995 to 2007. Then na-transfer po ako dito sa regional office. Naging report officer po ako. Then ngayon po binigyan nila ng pagkakataon na maging regional livestock and poultry program coordinator. Okay. So, ma'am, can you give us a situational tungkol dyan sa livestock and poultry industry for Bicol and give us an idea. Okay, so ang ating livestock situation dito sa region ay ang ating cattle production in terms ng production po sa buong Philippines, ang cattle po natin ay number 8 po. Okay. Then ang goat is number 12 po tayo. Ang hogs is number 7. Then ang chicken is number 11 po tayo at ang duck ay number 8 po tayo. Okay. So, in effect, medyo nasa median tayo. Hindi naman tayo nalalayo. Hindi naman nalalayo po sa maganda pala. ibang regions. Okay. Talking about cattle, I understand, karamihan dyan sa, ito ba yan, sa Masbate? O ano? Opo. So, ang dito sa atin tinatawag natin ang Masbate as the cattle capital of Bicol region. So, marami po tayo kasi mga ranchero dyan at medyo malalaki ang kanilang mga areas. So, tinawag silang the cattle capital of Bicol region. Okay, so yun nga. In fact, I heard they also celebrate every year para mayroon silang festival. Yes, tungkol yung dyan ating sa rodeo, Masbateño. Opo. Ano yan? Nagbe-breed sila for racing o purely for ano lang? For production. Production. Opo. For production po ang nila. Ang Pinoproduce. na ano dyan. Okay. What about dito naman sabihin na natin sa piggery? Saan naman marami dyan? Ang piggery po, karamihan po ang mga farms sa dito po sa Camarines Sur. Pero mostly po sa mga piggeries natin ay being run by commercial farms ng mga natin. Pero sa backyard po, mga karamihan pong nag-aalaga ng mga backyards. Okay. So pati po ang poultry natin, mga backyards po ang karamihan. Okay. But I heard na mayroong mga tinatawag na poultry na commercial, meron silang mga tie-up, hindi ba sa... Opo, marami po tayong mga contract growers. Contract growers. With San Miguel. San Miguel po. Bounty. Ano bang advantage niyan? Let's say kung meron kang contract growing. Kung may contract growing, usually yung supplies ng ating meat ay hindi na tayo pwedeng, hindi na mag-ano pa sa ibang regions, ibang ano. So, yung supplies nila usually ay dito na sa ating dinadala. Dito na Saka sa balita ko, may assured market ka, di ba? Pag may contract growing. May assured market ka. Although, malaki rin ang puhunan sa tingin ko niyan. Malaki po. Kasi usually, ang Bicol region is madaling tamaan ng bagyo. So, ang ginagawa nila, mga contract growing is yung tunnel bent na. Tunnel? Tunnel bent. How would you describe it? Ano yung tunnel? Parang ano? So, ang tunnel bent po, yung control na nila ang environment nila. So, meron lang, kung baga, naka-air condition yung mga condition So, ang ganda pa ng ano yun. Pero I understand that we also produce a lot of eggs. Yes. May egg, opo. Meron din po tayong ano dyan, dito lang sa Camarines Sur. May malaki po tayo dyan na nagpo-produce ng eggs. What about ito naman, goat? Marami rin ba tayo dyan?
Ang Masbate po, ang marami din sa gold. So usually, ang napoproduce po natin sa Masbate ay napupunta po ng Manila, Metro Manila, then sa Region 1. Okay. So nakakating po yung So, produce natin. nag-export pala tayo ng Opo, meron po tayo kasing mga, may kumukuha dyan na trader, dinadala po niya sa Manila, Metro Manila, and anong kadalasan ang problema ngayon ng mga nitong poultry raiser, what would you consider as a major problem that they do encounter? Ang malaking problema natin kasi sa pagpo-produce ng hog, especially yung chicken and hogs, ay yung cost of feeds. Feeds? Yes, mataas po ang cost of feeds dahil mataas din ang cost of production. So yun po ang number one na problema ng ating mga poultry raisers. So siguro, I'm sure na, alam ko na, realize din yan nila Secretary Piñol, that's why mukhang they're trying to hasten itong investment dyan sa infrastructure kasi mukhang yung transport ng mga feeds is a big factor sa why kung mataas yung cost ng feeds, ano? And then of course, kuminsan yung corn, mayroong mga dyan, shortage. Opo, kasi ang feeds kasi ng baboy at saka manok usually is mataas ang corn component. So, ito ang what about itong climate change? Are they also? Yes, isang factor yung climate change natin. Kasi, syempre, lahat i-adjust mo para sa matugunan mo yung mga pangangailangan ng ating mga hayop. So, ang natin ngayon, kaya nga may project tayo ngayon doon sa magkaroon tayo ng stocks na pwedeng makasagot dito sa climate change. So magpo-produce tayo ng mga chickens na naka-adapt doon sa climate change. Yeah, so maganda yan. We have to be realistic. So we need to really have some type of chicken na adaptable dyan. Yes. Okay. We will pause for a while. When we return, patuloy ang aming discussion. Don't go away. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Lalakas at sisigla, kutis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Okay, minabalik kita digdi sa programa kang Department of Agriculture, no? Tapatan sa agrikultura. And ang sa kuyang bisita, si Josefina Banyadera, veterinarian. And I do understand that ang Department of Agriculture Region 5 is now pursuing mga new programs that is designed to improve, the income of our farmers. And one of that is itong tinatawag nilang multiplier farm. So siguro matanong natin siya, ma'am, ano itong tinatawag na multiplier farm that you are now implementing? Ang multiplier farm po ay nakadesenyo ito na ibigay sa mga LGU na may sariling lupa. Okay. Ang mandate po kasi ng
nawala na yung mandate ng sa regional office na mag-dispersal na tinatawag. So, ang isang purpose natin doon ay bibigay sa mga LGUs ay para magkaroon na sila ng source ng hayop na pwedeng ibigay nila sa mga constituents nila. So, ang ating multiplier farm po ay consist po ito ng mga native na hayop, kagaya ng native na kambing, native na manok, at saka native na baboy. Bakit sabihin natin native? Pinili po natin ang native na ibigay sa mga constituents natin kasi hindi siya mahirap alagaan. Sa pagkain, madali tayo makapag-produce. Why? Kung meron kangkong dyan sa tabi, may gabi, yung mga leftovers natin, pwede po natin lutuin para ibigay sa mga alaga natin. At ang kambing naman, maraming mga duot dyan, mga damo dyan sa tabi-tabi na pwedeng sakatihin na ibigay sa mga ito. Okay. So, ito pala yung kaiba nito is dati, you give directly to the people. But this time, ang parang nakikita ko is that you're not giving it to the LGU. Yes po. Kasi, dati po kasi binibigay yan sa mga individual farmers din. Kaya lang nangyayari, hindi naalagaan na mabuti dahil pag sinabi mong bigay sa gobyerno, parang hindi pinapangalagaan. So ngayon, binibigay na po natin ito sa mga LGU na may sariling lupa para magkaroon ng sustainability yung ating project. Kasi mapalitan man po yung ating mayor, yung project po natin andyan pa rin. Okay. Na dadatnan ng panibagong mayor. Okay. So, I would suppose there are certain conditions to make sure na maging successful ang implementation. Yes. Ano yung mga requirements that say sa isang LGU for them to avail dito sa program? So, ang mga requirements po na nakasaad po doon sa guidelines natin is dapat po magkaroon ng sariling lupa. Sariling lupa. Ang LGU. Anong size ng lupa? Kung kahit may lang po siya, maganda sana kung mga at least 2 hectares. Pero pwede na po yung 1 hectares at least na pagtataniman niya ng duot. Okay. Para sa pampakain niya sa mga alaga niya. Then, dapat po magkaroon din sila ng MOA na nakasaad doon na ang mga alagang hayop ay magpo-provide sila ng maintenance in terms of sa pagkain at saka yung job orders na pwedeng mag-alaga doon para makita o masustain yung production po nila. So they have to provide a budget for that? Yes po. Okay. Ano pang ibang requirements? Yun lang naman po Yun lang, Opo, okay. opo. No. May sariling lupa, tapos ma-provide sila ng maintenance. Now, once they start, let's say, nanganak na yung mga inaalagaan nila, ano ngayon ang gagawin natin? Okay. Pag nanganak na po yung mga alaga nila, pwede na po silang magbigay sa mga associations, existing associations or active associations na pwede rin makapag-produce para pong mailipat din doon sa ibang members ng associations na yun. Okay. So, parang sila munang nauna para matuto yung mga kababayan nila. Once they start yung mga anak na, yung mga alaga, that's the time that they... Now, I'm sure that maraming interesado niyan. Ito ba ay may bayad ba yan si LGU? Do they have to pay? Wala man pong bayad. Ang ano lang po yan is ipangako lang nilang ang alagaan nila ang mga mga ibinigay sa kanila para po magkaroon ng sustainability. Okay. Mga ilan naman ang binibigay sa kanila? Actually po, ang startup kit po natin for sa goat po is 9:1. 9 na babae. Okay. Isang lalaki. Okay. Then, ang ating chicken is 60. Okay. 60? Opo. Marami rin 40 plus 20. 40 na babae, 20 na lalaki. Then, ang ating baboy is, I think, 6:1. Oh, I see. So, native pig po. So, mukhang ano yan, substantial din yan. Hindi lang kaunti yan, ano? So, talagang, Now,
I would suppose also na meron din yung evaluation, hindi lahat ng LGU bibigyan siya. Hindi po. So, ano po, bago po kami magbigay ng multiplier farm, ay nagkakaroon po kami ng validation. Validation. Kasi imagine, magbibigay ka ng hayop na may sariling bahay na may perimeter fencing pa po. Kasama bahay, okay. Opo. So, nag-amount po ito ng mga 970 nung buong ano po Okay. yun, yung multiplier farm natin. So, almost 1 million. So, almost a million. kailangan po pangalagaan din ito ng mga LGU. LGU, okay. Yun lang. So, and ang only counterpart is yung lupa. Lupa, plus yung maintenance. and- But as far as yung paglagay ng fence, paglagay ng kulungan, sa inyo yun. Opo, package deal po. Very good. I think that's a good, sa ngayon ho ba, anong mga bayan ang, sabihin na natin, nag-apply and nag-qualify? Last year po, ang binigyan po natin yung mga state universities. Then ngayong taon po mga LGU. So may mga targets na po tayo na na-identify. Like here in Camarines Sur, meron po tayong Sangay. Opo, Sangay. Pamplona. Sipocot. Opo. Cam Norte, may ano po kita, Labo, Talisay, Kapalonga. Then Sorsogon City. Provincial provincial office ng Catanduanes. Opo. Then San Pascual, Masbate. Okay. So, anong stage na ngayon yan? Ano po, mag-start na po ng construction ng Okay. perimeter fencing natin. Actually, yung nanalong bidder, andun na po, nagbabalidate na rin po ng site. Maganda pala, no? But of course, siyempre bago kayo mag-umpisa, titrain din yung mga tao doon. Yes po. Ang isang component pa ng ating pagbibigyan ng multiplier farm is to train yung mga mga personnel nila na mag-handle ng project. From training sa animal production, pasture development, kasama po yan. Disease identification, kasama po yan. Paano kung piyesa sa bayan? Pwede ba ni Mayor yun na... Hindi po pwede. Multiplier farm po. Isang po namin na requirements is mag-submit po sila ng regular na report. Then, ang mga projects na po ngayon, may mga galing sa central office nagbabalidate po. So, ang central office po nagpapadala dito sa atin sa regional office to validate yung ating mga projects kung andyan talaga. Saka with the internet that we have now. Yes po. So, hindi pala pwedeng may handaan si Hindi Mayor. po pwede. Bumili na lang po si Mayor. Bumili na si Mayor ng mga dyan. Well, I think that's a good program na iba. Ang nakita ko niyan is iba na yung trust na unlike before, you give it directly sa mga tao. Yes. Ngayon, para bang institutionalized, may may organisasyon, ready sila to ensure. Kasi, di ba, ang nabalitaan ko noon, binigay mo sa mga farmers, nag-fiesta o may binyagan. Mortality na, no? So, yan pala ang isang reason kaya gumawa kayo ng ibang scheme. Ibang scheme ang ginawa. And this is throughout the whole country, itong programa ito. Yes po. Hindi lang dito Hindi lang po dito sa atin. Sa Bicol. Okay. We will again pause for a while. When we return, we shall continue with our discussion. Don't go away. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata,
Matalas ang isip. Matibay ang puso. Malakas na pangangatawan. Laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Lalakas at sisigla, kutis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Okay, welcome back to our program here on Tapatan sa Agrikultura. Isang programa ng Department of Agriculture in Bicol in order to educate ang katuyang mga tao tanganing hopefully they can have a more scientific way of breeding animals, engaging in poultry, also in other economic activities. Ma'am, let's talk about another program, tinatawag na upgrading of breed ng Carabao, cattle, and goat. Tell us more kung ano. Okay po. So, ang ating program, isa sa ating mga program is yung UNAIP na tinatawag, Unified Artificial Insemination Program. So, ang purpose po natin dito is to upgrade our local breeds. Meron po tayong mga breeds na may mga, ang semen po natin ay nanggagaling po sa PCC, mga purebreds po ito, mga Mura Bupalo. Tapos meron din po tayo sa dairy. Ano imported yan? Mga breed yan? Yung mga source po ng semen natin is mga imported. Okay? So, sa region po ay may mga ano po tayo na trained na mga inseminators from the barangays, na tinatawag natin village-based artificial insemination technician. Then, meron din po tayo sa mga provinces, then dito sa region. So, ito po ay, nagre-request po ang mga LGUs. Kung gusto nilang ma-improve yung breed ng kanilang mga hayop, sumusulat po si Mayor sa ating director. Then, yung ating mga technicians po ay pumupunta doon. So, ang unang ginagawa po nila is, nagkakaroon sila ng orientation sa ating mga farmers kung ano ang dapat at hindi dapat gawin kung ang kanilang mga hayop ay na-breed na. Kasi usually, ang Carabao, kung na-breed na, dapat po ito ay naka-rest naman siya. Usually kasi, may mga cases na mababa yung ating calf drop, yung napoproduce nilang anak, kasi pagka-inseminate po kasi, yung mga alaga nila ay ginagamit ng pang-araro. So, mababa ang production natin ng calf drop.